President. Happy New Year. This wrap. Yan sa yung chicken nila. Take-out po kayo, sir? Hindi, ma-dine in. Ilan po kayo, sir? Dalawa. Steven. Ito yung pwede silang... so meron pa kayo ibang meal. Ano to, kare-kare? Pay as you order. I order. Ano to for take-out lang? Ito yung ginigrill nila. Sarap. Sarap. So, bukod dun, meron pa kayong kare-kare? Meron po. Kasi na menu? Kahit dito na. Kailangan nagpa-vlog ako. Merry Christmas. Christmas na kasi. Pwede kumain sa loob. Kasi sa brunch nila sa Kubo, walang ganito. So, so marami sila. Ano nito? Chicken and meat. Specialties. Ay, ito pa ang dami. Ang dami. So, marami silang menu. May soup kaya. Gusto ko ng sabaw. Bulalo. May price ba? Sinigang. Lomi. Mag-lomi tayo. Sige. O chicken sotang. Liver. So, may mga seasoning. Try natin kaya Siyempre, yung lechon. Manok. Liempo. Manok. Tapos take out na natin yung sobra. Pork chop. Magsusok tayo. Lomi. Yun lang ba yung soup nila? Lomi. Chicken lomi. Chicken sotang hunso. Lomi na lang. Para matry Chicken natin. lomi. Ano natin mo? Magkaiba po. Lomi tsaka chicken lomi. Pero same price. Ano okay? Isa ka na chicken lomi na. Di ba pa yan? Meron pala sa likod. Short orders. May long order ba? Sarap. So may soup. Ayan. May lomi sila. Saka, ano difference sa chicken lomi at saka lomi? Kaya. Pwede tanongin. Kuya, hello. Value meals. May group meals. Meron silang value meals. Value meals tayo, no? Ay, miss. Saan ba ba? Yun lang, sana may nag-aasikaso. Charot. Miss, ano yung lomi tsaka chicken lomi? Yung sa chicken
chicken namin kung isa ko siya. Yung isa, Pork liver. pork liver na. Pork liver. Chicken lomi. Chicken lomi tayo. Ayoko. Hindi ako- I'm not a fan of pork liver. Chicken liver pwede pa. Pero kung kulang ka sa dugo, Liver. pork liver ka. So, isang chicken lomi. Ano pa? Katry natin yung ano nila. Lomi lang. Pero di ba authentic yung lomi lang? Lomi. Yeah, diba yung noodles mo tapa yun? Lomi. Saan yan? Ano ba talaga yung lomi? Yung matapa na noodle, tapos medyo malapot. Yun ang lomi. Pero ano ba talaga normal na ano yun? Ano yun? Kahit ano naman ano. O sige, chicken lomi na lang tayo. At saka, dalawang rice. Plain rice. So yun, so check natin yung order natin. Mamaya. Ano yan sauce? Anong sauce to? Ha? Gravy. Ah, gravy. Ganyan lang kakunti. Pwede pa Ang magdagdag. konti naman. So kaya ito ang konti rin. Suka. Toyo suka. Eh, di ba isang buo yung in-order natin? Talaga isang nagpo-order. Ano si... Mag-atay na lang. Kasi siguro malasa na siya kaya parang hindi na kailangan to. Sige, mamaya na lang. Thank you, ate. Yan na yung ating... Ano to? Anong tawag dito? Liempo po. Ganyan. Chicken. Ilang grams to? 1 Buo? kilo po nung hindi pa yung dato na. 1 kilo. 1 kilo yan. Ito, buong chicken. Wow, ang sarap. Ilan pala? Wait lang. Maubos ba natin to? Hindi. Pwede take out. Parang mauubos ko siya. Depende. Buto. Tapos pag ano, order na lang ulit. For take out. Para matikman sa bahay. Kasi mahirap na yun. Yung water. Water lang kami kasi. Sobrang na kami acidic. Kung mag-soft drinks pa kami. So, water na lang. Water na lang. Ito na yung lomi. Lomi. Ano yung ate? Ang daming lomi. Chicken lomi po. Ang dami. Ganyan talaga ang size niya? Opo. Walang iba? Magkano yung ganito ate? 155 po. Ay, ang dami. 150. Sulit na Pwede to. take out. Very Ano good. sabaw? I love sabaw. Tignan natin. 155. Ako. Sige nga ka. Kaso maano ang kamay ko. Magigil siya. Gusto ko yung ganyang ano. Sando? Hindi, yung ganyang tamang ano, yung Consistency. consistency na May sabaw. may sabaw. At Kasi, laman. oo. Kasi, di ba iba parang puro lomi, wala nang sabaw. So, hindi mo na ma-enjoy yung pagiging soup niya. Ayun. May order pa tayo isa, no? Ang bilis na order, ha? Fairness, ha? Grilled tuna. Malansa kaya? Tingnan natin. Ay! Naulog. Let's taste kung malansa. Hindi, sausawan natin dito. Okay naman siya. Ito yung gravy nila. Iba yung timpla ng gravy. Orders complete, no? Yun lang medyo salty. Salty, no? Hindi ko pa na-try ito, eh. Ito may ano. Ito salty. Pero try natin ibang part. Baka naman yung ibang part. Huwag natin Ay, sa masyado gilid, i-judge by its cover. By its loob dapat. Skin.
Hindi siya maalat. Bakit ang balat? Maalat din, friends. Kasi parang inanito nga talaga siya sa asin. Ah, yung sinasabi ni Kuya. Eh, baka dapat iyan mo sa suka. Oo nga. Tinar mo yung gravy. 20 lang lang. The gravy lang. So ito. Yung chicken yan, hindi naman maalat, in fairness. Baka ito kasi Yung nasa liempo lang, kasi yung liempo, pati yung loob niya, yung laman niya, maalat eh. So, let's try the balat. Let's try yung may balat. Okay. Ay, how about the fish? Okay lang. May nahanap akong lasa eh. Kasi hindi ko mahanap, charot. Sa chicken? Okay naman siya, malambot. Lasa na ng chicken? Ikaw nga, mag-comment ka ano lasa ng chicken. Pure or bean star? Plain. Chicken. Pero man masyadong... Something. Parang hindi siya minamarinate. Parang no, as is lang. Parang sabi ni Kuya, di ba, may asin. So kung gusto nyo ng salty, So plain. okay to sa inyo. Pero yung lasa niya is the normal, no? Sauce lang. So it's the sauce siguro pag Dapat may sauce. So dapat may sauce. At dapat may kanin pala talaga. Ito, lagyan natin dito. Ayun. Okay, that's it. May alat din yung chicken. May alat no? Kasi binabad sa ano. Sa asin. Baka ganun ang style nila ng luto. So, anong verdict? Kung i-rank mo siya by 1 to 10. Nasa 8 or 7. 7.5. Pareho tayo. So, yun. Okay, so that's it guys. So, if you like this video, please give us a thumbs up. You can also leave a comment Or try and try for yourself. for yourself. Thank you for watching. Bye.